Hi guys, good morning, welcome to another vlog. Oh my god, look at that. Meron pong winter storm ngayon dito sa amin. Lakas ng hangin. Look at that. It's a blowing snow. Alis sana kami pero mukhang di na kami matuloy. Hanggang bukas po ito. Mamaya negative 26. Kanina po nahihatid ko na po si daddy ng maaga. Medyo maganda pa weather, rain lang. Pero ngayon guys, mukhang hanggang mamaya na tong gabi, hanggang bukas. Meron pong winter storm. Yan. Snowstorm. Actually mayroong warning ang forecast. Lakas po ng hangin. Hi guys! Tapos na ng work namin. Nag-i-snow guys, sobrang lamig. Hi guys, nag-i-snow. Alam ko negative 22 ata kayo yung araw. Sobrang lamig guys. Hi guys, dito na ako sa may bus stop. Hi guys, nag-i-snow. Sobrang lamig. Pakita ko lang sa inyo saglit. Ang lamig. Sobrang lamig. Ano ng kamay ko? Hi guys, good morning. Ngayon ay araw ng Sabado. Kahapon pag-uwi ko, sobrang lakas ng snowstorm. May lakas pa ng hangin. Sobrang lamig. Video ko, di ko mahalo yung kamay ko. Please. Si Mami. Si Mami. Ngayon, Another day. nagluluto lang ako ng noodles. Ito lang. Tawag dito? Po noodles. Tsaka dilagang ito. Yup. Hey guys, update na namin kayo pag luto na. Hey guys, luto na yung noodles natin. Mami, kakain na din siya. Yan guys. Basta lang na overcook ata yung noodles. Okay lang. Ako lang makakain sa si Mami. Ayan si Mami. Hi guys. Makain din siya. Ubus na po. Sarap pala yun. Ngayon, kung wala natikman to eh. Po noodles. Po noodles with boiled egg and siomai. Pork siomai. Kahanap kasi ako ng Lucky Me doon eh. Wala akong makita. Ako lang, nagdampot lang ako. Nag-try lang ako niya. Sabi kung masarap tong ano to. Kagabi guys. Ano to? Ulam namin guys kagabi. Guys, kagabi yung ulam namin. Sardinas na may miswa. Spicy yan. Nilagyan ko ng pampaanghang. Pagdating ko, yung nakahanda sa akin eh. Ang dami kong nakain. Minsan lang kasi kami nito sardinas. Yeah. Pagka wala na kaming luluto. Masarap yan. Kaso kami lang kumain. Mamaya kakain ulit ako. Sabi ko to, kain daw yung mamaya. Since ako na mag-breakfast, dessert. Dessert namin ubas. Hey guys, update na namin kayo kung anong ganap mamaya. Hi guys!
Baba muna namin si Pluto. Malakas ang hangin sa labas. Yeah. But there's no more blowing of snow. Yun na lang, gust of wind na lang. Pero may wind chill. Daddy, you have your gloves on? You have to put your gloves. Oh. Close. Ah, where it is? Where it is? Meron ka ba ha? It's okay. Tara, doon tayo. Ikot tayo doon. Sa... Ayan guys. Lakas pa rin ang hangin. Pero malinis na yung kalsada, may nagsudsud na yun. Ang dami. Ito muna kami sa shed, guys. Nagtago kami ng lamig. Wala lamig guys. Ayan yung car namin nakapark sa gitna. Grabe yung lakas ng hangin. Look at that, guys. Did you hear the sound? It's like 70 to 80 kilometers per hour wind gust. Pero at least wala nang masyadong snow. Meron coyote dyan. Yeah, may coyote kasi dito sa likod eh. Namamasyal yung coyote dyan. Kailangan painitin ko yung sasakyan mamaya bago ako pumasok. May bagyo pa rin till tonight. Hi guys. Labas muna kami saglit. Kasi si Pluto kailangan namin paihiin tsaka padumihin. Kahit malamig sa labas, wala kaming choice. Kailangan niya talagang lumabas. Pero ang lamig talaga guys, saglit lang. Pakita ko sa inyo. Okay, hi guys! Ito kami sa labas. Kailangan tiisin ang lamig. Wala nang snow pero may mga snow sa kalsada pa rin. Lakas ng hangin. Siguro akit na rin kami guys. Thank you for watching. Merry Christmas! Merry Christmas to all!